Tapos maghapon dyan si Papay iton sa kuyanan. Minsan na ulit madurodiklom na. Makatakot. Ang gayo na kamparoy. Ini bagang pinakainot kayang tinarok. Ito, lagusan ito papuntang Encantadia. Ito. Dumang kami nawawara kang panahon. Mga aki pa kami pag nag-uurodo. Tapos itong gulod na ito. Hanggang duman. Bako mo yan. Yay. Ining kipapay uroy. Nagbuburobuswak pa sana. Ay, may sarok naman na nagkuyan. Oh, yung una ko ito sa nanay sa parte duman ka manikules. Uni papalan. Una ko inyang kipapay uroy po na dyan. Naawat ng basog. Ano ang Tagalog ng basog? Pilapil. Basig. Aray ko.